Mas maraming mineral at bitamina, mas lulusog ang inyong mga alaga. Ano ba ang mas healthy pa sa natural na bitamina? Isang magandang araw na naman po sa inyong lahat. Ito po si Jello ng Organico Filipino Farm. Nandito na naman po tayo para sa isang video tutorial na makakatulong sa ating mga kababayan na nasa larangan ng pagmamanukan at paghahayupan. Ito na po yung tugon natin doon sa ating mga kababayan na nagre-request ng part 2 doon sa ating nagawang DIY probiotics na pinakita ko doon sa previous video. So doon na ipangako ko na ipapakita ko sa inyo kung paano natin i-maximize, i-boost yung ating nagawang DIY probiotics na gawa sa gatas at sa hugas bigas. Sa susunod, itakal natin paano palakasin at enrich with vitamins. So itakal natin yan sa susunod. Dito sa episode na to, ituturo ko sa inyo kung paano natin gagawing vitamin and mineral enrich itong DIY probiotics na nagawa natin previously. Pero bago tayo magpatuloy, gusto ko munang pasalamatan yung mga patuloy na sumusubaybay sa ating channel. Maraming pong salamat sa patuloy yung pagtangkilik. Sana po ay may natututunan kayo sa aming mga bidyong binabahagi. At kung kayo po ay bago sa aming channel, maraming salamat po sa inyong pag-drop by. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aming channel, hit the notification bell para sa ganoon ma-notify kayo every time maglalabas kami ng mga future videos, tutorial videos na para sa inyo. So pwede nating umpisahan ngayon ang paggawa ng ating DIY probiotics na enriched with vitamins and minerals. So ano yung mga kailangan natin sa paggawa ng ating upgraded probiotics? Unang-una, kailangan natin ng tape. Kailangan din natin ng gunting. So gagamit din tayo ng rubber band. Kailanganin din natin yung marker. So ito pang molasses. Itong jar. At yung pinaka-importante sa lahat, yung kukumpleto sa ating vitamins at minerals para sa ating DIY probiotics na upgraded ay walang iba kundi itong malunggay. So ito yung malunggay. Ito yung gagamitin natin para dagdagan natin ng multivitamins, minerals itong ating DIY probiotics na ginawa natin previously. So ipapakita ko ngayon sa inyo yung procedure kung paano natin gagawin ito. Okay, umpisa na natin ang paggawa ng ating DIY probiotics na upgraded. So ang gagawin natin is tatanggalin natin itong dahon sa tangkay, itong mga malunggay. Isa-isahin natin siya. So itong video na to ay magkakaroon ng 2 parts to. Yung una ay yung pag-ferment nitong malunggay leaves dito sa molasses. So iharap natin dito yung yung camera sa ginagawa ko para makita nyo kung paano. Yan. So ipapass forward na natin to para makita nyo kagad matapos natin. Okay, tapos na yung pagtanggal natin ng dahon doon sa tangkay ng malunggay. So nakalimutan ko palang ipakita, sabihin na kailanganan nyo rin itong timbangan. Yan, so gawin natin, ilagay natin. Titimbangin natin ito. Yan, so timbangin natin siya kung ilang gram. Salin muna natin dito. So, timbangin natin kung ilan yung nakolekta natin dahon. So meron tayong 100 grams. So ang ratio nito, ang dahon sa molasses ay 1:1. So pwede nyong ihalo yung 100 grams ng dahon at sa 100 grams ng molasses. Yan. So paghahaluin natin yan. Kailangan natin ilagay sa isang garapon.
At dito natin ipe-ferment itong dahon. So ilalagay natin ngayon itong dahon sa loob. Pasok natin dito. So yung iba ang ginagawa nila 2:1 ang ratio. So ito na yung ating malunggay. So kailangan nating sumukat ng 100 ml nitong molasses. Okay, so ito na. Meron tayong 100 grams na dahon ng malunggay. Lalagyan natin ngayon siya ng 100 ml na molasses. Sukatin natin dito. Ito meron akong sukatan na 100 ml. Yan, gaya ng sinabi ko, yung iba ang ginagawa nila is 2:1 ratio. Pero ako gagawin kong 1:1. Okay lang na mas marami yung molasses. Huwag lang magkulang. Yan. So, meron tayong 100 ml. 1:1 ratio. Ngayon, ihahalo natin siya dito sa malunggay leaves. Then, ihalo natin. So, ngayon, ihahalo natin siya. Haluin natin mabuti. Kailangan ma-soak ito ng molasses yung dahon ng malunggay. As much as possible, itong malunggay ay mabasa ng molasses. Mas magaling kung lubog siya sa molasses. Okay, so ito, nahalo na natin yung molasses tsaka yung dahon ng malunggay. So ang kailangan natin gawin ngayon, linisin natin tong paligid ng jar, garapon, para hindi siya hindi siya mag-invite ng langgam, kasi pag naamoy ng langgam yan, pwedeng lapitan o mapasok ng mga langgam. So linisin niyo mabuti para hindi siya makontaminate kung magkaroon man ng langgam. Yan. So kung papasukin ng langgam yan, makokontaminate yung fermentation nyo. Itong piniferment nyo, masasayang. Kailangan walang tutubong itim na amag. So ito yung itsura niya. Ito, ipiferment to ng 5 to 7 days. 5 to 7 days depende sa temperature sa lugar na paglalagyan nyo. Kung mainit yung lugar, medyo warm, 5 days pwede na to. Makikita nyo ng katas yan dyan, yung malunggay. Puproduce siya ng parang juice. Yan. So ito yung tinatawag din nilang fermented plant juice. So ang gagawin natin ngayon napunasan na natin. Yan. Tatakpan natin siya ngayon ng kahit paper towel o yung tissue. Pwede na yung tissue. Yan, ganyan. Lagyan natin. Iwasan yung gumamit ng yung cloth. Yan. So kasi yung cloth minsan nagmo-molds pagka nagkaroon ng parang nag-humid yung loob niya. Nag-i-invite din niya ng molds. So ito, lalagyan mo ngayon ng laste, rubber band dito. Yan. So basta lang hindi makapasok yung mga langgam dyan. Seal nyo. Hindi naman kailangan ng silyado.
Isecure nyo lang na hindi mapasok ng langgam. Yan. Okay. So okay na siya. So next na gagawin nyo, ang kailangan nyo gawin ay lagyan siya ng label. 5 to 7 days ang target natin. Okay, ngayon ay March 5. March. So bibilang tayo ng 5 to 7 days. Pwede na nating i-harvest tong juice, itong fermented plant juice natin. So ito yung kukolektahin natin, yung pinaka juice lang. Yan. So yung label, huwag nyo kalimutan, ilagay nyo dito para meron kayong palatandaan kung kailan nyo hinanda ito, na prepare. So March 5, antay tayo ng 6, 7, 8, 9, 10, 5 days. Titingnan natin kung meron na siyang juice dito. Pag wala pa, since medyo malamig itong klima ngayon, 7 days tayo, mga 12 ng March, i-harvest natin tong juice dito. Yan. So ito, ilalagay nyo to sa dark and cool place. Yan. Tsaka yung walang mga langgam, yung hindi siya mapapasok na langgam, kailangan ito ay intact. Yan. So ganyan ang kailangan natin. Antay lang tayo ng 5 to 7 days. Okay, so i-prepare na natin, na ipag-mix na natin yung dahon ng malunggay at yung molasses. Ang ginawa ko is 1-to-1 ratio. 100 grams nung malunggay at 100 ml nung molasses ang ginawa ko. So pwede nyo rin gawin yung 2:1. Halimbawa 100 grams nung malunggay, kahit 50 ml lang nung molasses ang gawin mo. Pero mas gusto kong gawing 1:1 kasi medyo mahirap paghaluin niya kung kukonti yung ilalagay mong molasses. Okay lang naman yan, mas marami yung molasses, okay lang kaysa dun sa magkulang. So ang gagamitin nyo sa pagpe-prepare nito, halimbawa yung malunggay, kukuha kayo, is i-harvest yung pinakabata dun sa yung pinakatalbos ng malunggay para mas kumpleto yung vitamins and minerals niya. Okay, so kung ha-harvest kayo ng dahon ng malunggay, make sure makuha nyo to before sumikat yung araw. Dahil sa mga oras na to, yun yung time na nasa perfect moisture level pa yung dahon ng malunggay, hindi pa siya naarawan. Huwag na huwag kayong kukuha ng tanghaling tapat kasi sa oras na yon maaaring yung nutrients na nasa dahon ng malunggay is nag-evaporate na nung mainitan ng araw. Then iwasan nyo rin ng kumuha ng dahon ng malunggay yung katatapos lang ang ulan. So pwede rin na hugasan na ng ulan yung nutrients na dapat ay nandun sa dahon ng malunggay. Paano kung wala ka namang molasses? Kung wala kang molasses, pwede mo magamit yung brown sugar as replacement ng molasses. So ang ratio niya is 1:1 din. Kung meron kang 1 kilo ng dahon na malunggay, magdagdag ka rin ng 1 kilo ng brown sugar. Okay, so naihanda na natin itong ating mixture. Meron na tayong molasses, meron tayong malunggay, napaghalo na natin. Ang next natin gagawin is ilagay ito sa malilim at malamig na lugar. Then maghintay tayo ng 5 to 7 days. Babalikan natin to at tingnan natin kung gaano karami ma-extract nating juice dito sa ginawa natin malunggay at molasses mixture. Then yun yung ihahalo natin doon sa ating nagawang DIY probiotics previously. So dyan lang kayo at babalikan ko kayo after 5 to 7 days. At ngayon nandito na tayo sa second part ng episode na to, ang pag-upgrade ng ating DIY probiotics. So, dun sa previous nating video, gumawa tayo itong probiotics. And then, dito sa episode na to, i-upgrade natin to. Lalagyan natin ng mga natural vitamins and minerals. So, ito na yung na-prepare natin. Pinagsama na natin sa isang jar, sa isang garapon, itong malunggay at yung molasses. So, na-ferment na natin to. At ngayon, ang gagawin natin is kukunin na natin yung juice nito at ihahalo natin dito sa ating DIY probiotics. So, sa ngayon, naka-forma pa ako. May pinanggalingan kasi akong lakad. At hindi natin kailangan ng ganitong forma. Kailangan natin magbihis muna. So, sundan nyo ako at magpapalit muna ako ng damit ko.
Okay, so nakapagbihis na ako. Ganun lang kabilis. Ituloy na natin ngayon itong second part ng ating paggawa ng upgraded DIY probiotics. So, ang mga kailangan natin sa paggawa nito ay kailangan natin ito. Imbudo. Then, itong measuring cup. So, pag sasamahin ko lang silang ganito para yung sasalain natin na malunggay, fermented malunggay ay makukuha kagad natin. Then, kailangan din natin itong pangsala. So, ang gagamitin ko lang dito, ito mga ano lang to, lumang parang fishnet siya. So, kung yung mga cheesecloth, pwede yun. So, ito lang gagamitin ko kasi ito yung available dito sa akin. So, nasira yung zipper nito. Ngayon, gagamitin ko na lang siya dito sa pagsala nitong ating malunggay. So, fermented malunggay. At ilalagay ko lang to dito. Yan. Sandali. Iharap natin itong camera dito sa ginagawa natin. Dito. Yan. Iharap natin muna. Hindi pa siya nakasentro. Yan. So, sasalain natin ngayon yung ating fermented na malunggay. Tanggalin natin itong tissue lang. Itong ginamit ko is tissue lang. Kung aamoy nyo to, hindi siya mabaho. So, ito ay amoy matamis na medyo maasim. Ngayong isang upgraded na probiotics.
At pwede na natin itong ibigay sa ating mga alagaing manok, sa ating mga hayop sa farm. At ito na yung ating finished product, yung ating upgraded DIY probiotics na pwede natin gamitin sa ating mga alagang manok, sa ating mga alagang hayop sa bukid. So pwede rin natin itong spray sa mga tanim nating halaman, sa ating mga tanim na gulay. At doon sa mga nagtatanong, pwede rin to sa yung mga pangarerang kalapate. So pwede to sa lahat ng hayop. Since natural naman to, walang magiging side effect ito doon sa inyong mga alagang hayop. So ang ginamit nating process dito is fermentation. So during fermentation, ang nangyayari is yung food na pine-ferment natin is pre-digest na. So yung nutrients na nandun mismo sa pine-ferment natin is nagiging more bioavailable para doon sa mga alaga nating hayop na magre-receive nito. So ang isa pang epekto nito is yung nutrients ay nai-enhance pa during fermentation. So kung may vitamin A yan, vitamin B, mas nadadagdagan siya during sa process nitong fermentation. Okay, so kung yung food ay pre-digested na, ang mangyayari nun is napakabilis ng absorption nito sa guts ng mga alaga nating hayop. Ang magiging result, kung mabilis ma-absorb ng guts yung mga nutrients, mas mabilis ang paglaki ng mga alaga nating hayop, mas mabilis natin silang mapapakinabangan at mas malulusog sila. And then, bakit malunggay na pili natin ihalo dito sa ating probiotics? So, unang-una, yung malunggay is nutrient packed yan. Napakataas ng content ng vitamin A, vitamin E, yung mga calcium. Kung ikukumpara mo doon sa mga gulay, mas matataas ang content nitong malunggay na to. So kung ipe-ferment pa natin siya, is mas ma-enhance natin yung nutrients at yung mga vitamins content nito kapag naumpisa natin yung fermentation at naibigay natin sa mga alaga nating hayop. Okay, so ngayon alam na natin ang nutritional value ng malunggay. Dumako naman tayo sa application nitong probiotics na nagawa natin. So ang pag-prepare nito is maghahanda ka lang ng 30 ml nito, 30 ml na molasses at 1 liter ng unchlorinated water. Bakit unchlorinated water? Kailangan walang chlorine yung tubig na gagamitin mo, since yung chlorine is nakakapatay ito ng mga microorganism o bacteria. So kung gagamitin mo is chlorinated, itong na-prepare mong probiotics is mababaliwala. That's why ang sinasabi ko lagi is unchlorinated water ang gamitin nyo. So paano nyo matatanggal yung chlorine dun sa tubig na lalong-lalo na dun sa mga tap water na kinukuha nyo sa nawasa? So ang gagawin nyo lang is maghanda kayo ng isang timba. Ilagay nyo yung tubig dun sa timba. Overnight palipasin nyo para magkaroon kayo ng unchlorinated water kahit nasa urban area kayo. So once ilagay mo siya sa timba, overnight, mag-e-evaporate lang yung doon, yung chlorine. And then, so kung natimpla mo na sila, 30 ml molasses, 30 ml probiotics, 1 liter unchlorinated water, ang gagawin mo naman is ibibigay mo to sa inumin nila. Ang pag-apply nito is sa umaga, magbigay kayo kahit daily, walang problema yan. Then sa afternoon, bigyan nyo lang ng plain water para naman ma-wash out yung guts nila. So kinabukasan uli, application ka uli ng ganito, 30 ml molasses at nung probiotics plus 1 liter na tubig. So ganun lang araw-araw ang pinaka-routine mo. Okay, so sa halaman, pwede itong i-spray sa mga tanim yung halaman, yung mga gulay. So may nakita ko sa YouTube, ang ginagawa nila is yung malunggay, bine-blender nila, kinakatas nila, tinatanggal nila yung katas. And then, yun ang ini-spray nila doon sa lupa at pati na lang doon sa halaman. So, ang sabi nila is mas mabilis yung paglaki ng halaman since mataas nga yung content ng mga minerals at nutrients ng malunggay. So, kung ito ang i-spray natin, meron kang probiotic, meron kang malunggay juice dito. So, ang magiging epekto nito is malamang mas maganda ang resulta kaysa doon sa nakita ko sa YouTube. So, yun ang ating episode para sa araw na to. Maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay sa channel na to. At para doon sa mga bagong bisita ng channel na to, kung nagustuhan nyo itong episode na to, please subscribe to our channel. Hit the notification bell sa tabi ng subscribe button para every time maglabas kami ng bagong video is ma-notify kayo. At para doon sa mga patuloy na sumusubaybay, maraming salamat po sa inyo lahat.
Sa mga nag-request ng episode na to, ito para sa inyo to. Sana may natutunan kayong bago at nakatulong ako sa inyo. At para doon sa may mga katanungan, comment lang po kayo sa baba at pilit kong sasagutin kung ano man yung mga katanungan nyo. At kung nag-enjoy kayo at natuto kayo dito sa episode na to, paki-hit lang yung like button at paki-share na rin po tong episode na to para makatulong tayo doon sa mga taong gustong makatipid pagdating sa paggamit ng probiotics. Muli, ito po si Jello ng Organico Filipino Farm. Ang Organico Filipino Farm ay tungkol sa agriculture, natural farming, at most especially sa free-range chicken raising.